siya. Oh. Kailangan natin ng binunyagan. Siya lang, binunyagan ka, dili. So, ano nyo? Yung amo? Kani? Sato, Ripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Stur, Ripo, Tinit, Rutas, Salvami. Sato, Ripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Tayo na kanan. Hindi mo mas tubig ko. Ayaw mo panapit. Ayaw mo panapit. Sapo, Ripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Lugar na lang yung na? Turisyo? Ha? Lugar na rin? Ang hirap tumag mo. Ang hirap tunan yun mo. Sato, opera mo sa sato. Sato, opera, salva. Sunod naman, pasailan ko. Hindi na gumusulod ang lawas na. Kapag ulat ang buhi, ano lang, magpagan ka na. Ayan ang isak, hindi po itong limit yan. Aga, sige. Aga ka na. Ayaw mo bisig pa Mauricio. Yes. Nasa ulo niyo. Paga na yung mga buhok mo. Wala piyod sila diha. Wala na? Ano eh? Wala na? Ito na. Ito. Ito. So, ano na ito sa balay ninyo? Okay. Ito sa balay ninyo. Huwag ka na? Masulod ko sa inyo. Huwag ka magkasulod? Hina. Maan ko yogi ko. Masulod ko sa inyo. Amen. Amen. Sator, Ripo, Tinit, Tinit, Opera, Rutas, Salvami, Sator, Ripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami.